The issues of students like us are not different from what most of the residents of Manila are experiencing. But you don't have to worry. We have identified some of the most problematic ones, and we will guide you here on Street Smart, the show for the Thomasians by the Thomasians, making you smarter by experience. Good afternoon, mga Thomasino. I am Arian Benvenuto. And I am MJ Montepiedra. Join us today as we discuss about one of the most fearful and dangerous issues students encounter, street crimes. Did you know, MJ, majority pala talaga ng mga nababalita sa TV, newspapers ngayon, lalong-lalo na sa mga headlines, puro na lang talaga negative incidents. Actually, that's really true kasi sa news natin, either yung mga content, if hindi corruption or showbiz, most likely rape, murder, or yung pinaka-common na krimen ng pagnanakaw. Pero sa tingin mo, ano-ano ba talaga yung mga pinakatalamak na modus ngayon? Well, of course, nandun na yung budol-budol gang. And then, nandun din yung mga hypnotizers, the snatchers. Yung pinakamatindi are the ones na nagpapanggap na kakilala mo. Then, of course, pinakatalamak nga, yung outright na hold-upan. And actually, hindi lang naman yung working professionals, yung mga nabibiktima nito. Talamak din to sa mga estudyanteng tulad natin. Yes, I heard nga na a lot of our fellow students ang nabibiktima, lalo na around sa University Belt, yun sa TAF, Recto, and din sa Quiapo. And pwede pala sa four corners of UST, may mga ganito nangyayari. Yeah, and I don't think mayroon pang concrete solution as of now patungkol kung paano masasolve to. And for the ones naman na yung makababayan natin, na gipit sa pera, I think kailangan muna talaga nila na kapit-patalim muna as of now. Very dangerous and talagang mali, diba? Lalo na pag tinuloy-tuloy nila yung mga ganong gawain. Yes, actually. So, siguro the best way as of now is to take precaution, maging extra maingat at laging on the lookout ang mga estudyante sa mga hold-upper, yung mga tipong nanakawan ka na nga, tapos sasaktan ka pa. Extreme talaga yung mga situations na ganon, lalo na pag ikaw yung mismong nasa situation wherein hindi mo na talaga control and iba talaga yung mararamdaman mo pag ikaw na talaga yung nabibiktima, diba? And dahil sa napakalaking nga ng population ng mga Thomasians, isa ang UST sa main prospects ng mga masasamang loob. Ayon sa research, 2 out of 5 Thomasians ang nagiging biktima. Si Edward Arcilia, isang biochemistry student from the Faculty of Pharmacy, ay isa lamang sa mga napakaraming Thomasino na apektuhan. Ano kaya ang kanya naging karanasan? Lahat tayong mga Thomasians ay nagmamadali at dumadaan sa four corners ng UST. Hindi natin maikakaila na may mga panahon na kahit sanay na tayo dumaan sa Dapitan, Lacson, Pinoval, siyempre, Espanya. Nagkakaroon pa rin tayo ng takot sa mga bagay sa ating paligid, lalo pag gabi na. Hi, I'm Edward Ashley Arcilla from Faculty of Pharmacy, BS Biochemistry, and I'm a victim of street crime. It was around 10:30 and nagutom ako, so sisang dudorm lang naman ako. Una ko naisip is pumunta sa Pinoval para mag-fish boiler kumain ng tinapay. So, nandala ko nun yung phone ko, katext ko bali nun yung ex ko na ngayon. Katext ko yun, tapos may away kami, so parang nakafocus lang talaga ako sa phone nun. Tapos, ang naglalakad ako sa Pinoval na galing Dapitan, paglagpas nung sa Mangtoots, biglang may motor na huminto sa likod ko. At biglang na ako hinila. Akala ko nung una, pinsan ko yun, kasi nagpasama ako sa pinsan ko nun. Pero, nagulat na lang ako nung pagharap ko. Bali may lalaki na mas matangkad sa akin na helmet, tinutukan na lang. Tinry niya muna atakin yung phone ko, pero nung una, nag-resist muna ako. Pero nung tinutukan na ako ng baril, wala na akong chase, pero ibigay yung cellphone ko. And mabilisan nga siya nangyari, wala pa siguro 15 seconds. Yung pinsan ko, tumakbo pa gilid. Bali ako lang talaga yung na-hold up ng time na yun. Tapos, mabilis na din nangyari lahat, so hindi ko na alam kung saan napunta bali dalawa yung na-hold up. Hindi ko na din napansin kung saan sila pumunta pagkatapos. And after nun, buti may dumaan na police. So pumunta sa police station pero wala na rin nangyari. Hindi na rin nakapag-report lang pero wala na rin follow-up dun sa incident. Sobrang takot ko. Even after like 2 to 3 weeks after nung incident, tingin pa rin ako ng tingin sa likod ko. Actually hanggang ngayon, ang kagandahan naman nun is mas naging aware na ako sa paligid ko. Madalas na ako titingin na lang sa likod para malaman kung may sumusunod ba o may nagmamasid na na tao. Maging alerto lang po sa kung saan mapapunta yung mga nilalakan. Tingnan yung magiging ruta ng dadaanan. Tapos kung safe ba. Tapos kung pwede, magpasama sa kaibigan. Para kasi
mas marami kayo, mas less chance na ma-hold up kayo. And tandaan na mas malakang buhay kaysa sa kahit anumang bagay. Kasi ang bagay pwede bilhin, ang buhay hindi. Grabe, sobrang lalato na talaga nung nangyari kay Ed, no? Alam mo yung pinakamas nakasama pa dun is the fact na nag-away sila ng girlfriend niya. Minsan naman kasi MJ, kahit na nasumbong mo na dun sa mga kinaukulan, like yung ano, mga tanod, yung mga pulis, and kahit na mahuli yung nagnakaw, wala na eh, na benta na yung gamit mo. And sobrang nakakatakot kasi yung mga tipong kung kailan ka occupied at nung problema, dun ka pa talaga mabibiktima. That is right. Plano na pag-visit tayo and hindi tayo aware dun sa mga nangyayari, mas napapadali talaga yung mga pagnanakaw sa atin. Exactly. So to situate the actual experiences that these crimes bring, our team created a creative simulation of the usual Thomasian hold-up story. So before we go on break, tunghayan natin po ito sa Stranger Danger. Grabe na talaga mga nangyayari ngayon sa paligid natin. Anak, nawala ng trabaho ang papa mo. Baka tumigil ka muna sa pag-aaral. Yung pang tuition mo, baka mautang muna tayo. Anak, ito na yung tuition mo. Ingatan mo ha. Anak, yung tuition mo. Anak, mag-ingat ka. Anak. And we are back on Street Smart. Grabe, nabitin talaga ako dun sa simulation kanina. Sa tingin mo, Aryan, ano kaya nangyari dun sa na-hold up na kakilala ng kaibigan ng bida? Usually kasi, pag na-hold up ka, hindi lang pera or gadgets talaga yung nawawala sa'yo. Madalas, ikaw rin naging talk of the town. Yun nga yung katotohanan, pero at least naman, diba, sa mga panahon na yun, dun talaga natin makikita yung mga kapwa na willing talaga tumulong. Diba? Yes, talagang sa mga ganda situations, you can really see the camaraderie among students, diba MJ? Aba, syempre naman, lahat naman ata tayo merong pusong tumasino, o, diba? So, ano kaya tingin mo nangyari dun sa bida? Let us all watch the second part of Stranger Danger. Sabi ko na nga ba, dapat hindi na talaga ako nanood ng On the Wings of Love kagabi. Late na tuloy ako, oh. Rush hour pa naman. 12:30 na, at 1 o'clock ang class ko. Hay, wala na. Hindi na talaga ako umabot sa class ko. Mag-aaral na nga lang ako dito sa library. Uy, friend, alam mo ba yung kaibigan ko kagabi sa Espanya Footbridge, na-hold up siya? Ano nangyari? Tapos alam mo nangyari? Tinutukan pa siya. Grabe, di ko alam kung anong gagawin ko pag ako yun. Grabe naman yung nangyari. Yan siguro yung nababasa ko sa Twitter kagabi. As in, pinag-uusapan ng mga Thomasian. Sobrang trending kaya. Nakakatakot doon talaga yung nangyari. Grabe talaga yun. Grabe na talaga mga nangyayari ngayon sa paligid natin. Wala na ata talagang lugar na safe. Pero kamusta na kaya si ating na-hold up? Okay na kaya siya? Thank you.
Paano na to? Yung perang kinuha sa akin kagabi pang tuition ko, hindi na ako makakapag-prelims nito. Mahirap lang naman kami eh. Bakit sa lahat ng tao, ako ba dapat yung hold upin? Lord, tulungan niyo po ako. Uy, girl! Okay ka lang ba? Bakit ka umiyak? Na-hold up kasi ako kahapon sa Espanya Footbridge eh. Nakasama yung tuition ko doon. Hindi ka alam anong gagawin ko. Wala. Gusto mo bang samahan kita sa barangay para i-report natin yun? Okay lang ba? Oo naman oh. Tara, hala. Well, alam, tunay nga naman, napakabait ng mga Thomasians. Di ba, Aryan? Yes, dahil dito sa Street Smart, we just don't want to establish the issue. Gusto rin natin na makatulong and at the same time, spread awareness of the Thomasian values. Pero teka, saan nga ba yung sinasabi nila na dapat mapuntahan pag kailangan mo ng tulong dun sa Dapitan? Ay, yun yung barangay hall ni Chairman Harry Nagal. Sabi nila, isa daw yun sa mga pinaka-technology-equipped barangay halls dito sa Manila. Kaya napakadali ng mga operations nila kontra sa mga magnanakaw. Alam mo, dahil sa pagka-mention mo niyan, meron akong naalala. Napapansin mo ba yung mga tricycle drivers sa bandang Jollibee sa Asturias? Pansin mo, di ba, may mga vest sila na suot? Tingin mo, bakit? Hindi ba siya like parang toda uniform lang? No! Fun fact, alam mo yung mga tricycle drivers na yun are not just ordinary tricycle drivers. They're actually barangay tanods. So, pagka ganun pala, pag barangay tanods, tapos yung tricycle drivers na mismo, mas napadali yung pag-respond nila against dun sa mga crimes, di ba? Exactly. So, parang na-imagine mo, kung sino na yung mismong authority, nandun na agad sila. So, for example, kung may kailangan ma-ospital or kung may mga criminal na kailangan habulin, at least nandun na agad sila, di ba? And dun sa mga na-mention mo nga about sa barangay hall, it really makes me want to visit it. So, actually, sobrang fortunate nga ng team natin na nakausap natin si barangay chairman eh. Yes, dahil dito sa Street Smart, swerte talaga tayo dahil pinaunlakan din tayo ng isang interview ni Chairman Harry Nagal. Panoorin po natin ang Caught on Cam with Barangay Chairman Harry Nagal. Kumbaga basic lang naman eh, sabi nga nila, huwag natin iwan ng ating mga unattended. So, yun lang. Maraming mga dyan, maraming mga, isipin nyo na lang, maraming masasamang loob dyan na gustong mag-take advantage sa mga students, especially mga freshmen. Paalala, kunyari, during peak hours like lunchtime or uwian, nasasabi lang naman namin doon yung mag-ingat sa mga salise, huwag iiwan yung mga bags. Kasi usually yan, kung nakakarinig kayo ng ganyan, nagiging attentive na kayo, nagiging kwan na kayo kagad eh. So ganun din pagdating sa gabi, ay sa hapon, during uwian, meron din kaming ipi-play na marinig within the vicinity na warning ulit o babala para maging extra careful sila. Before, nung hindi pa namin control yung crimes, nangyayari ang mga salise during lunchtime. So it's between 11 to 1. And then, after nun, start yan from 3 to 5. Nandyan naman na yung mga nagpipickpocket or snatching. Or worse nun, yung hold up. Kaya ang ginagawa namin noon, nung nagsimula kami, ang CCTV namin, pagdating ng lunchtime,
alam namin si Salision yung kumukuha ng bag. So lahat ng cameras namin nakatutok sa kwan, sa dapitan, sa mga iskinita. Kasi hindi mo naman kaya i-monitor ang system na sabay-sabaw. So yung base and order dito sa barangay ko, talaga hindi namin tin-take for granted talaga. Kaya kung tatanungin nyo ngayon, kumpara sa dati, kaya kong sabihin talaga na napakaliit ng kwan. Napakaliit ng crime ano namin dito. Crime numbers talaga. Napakaliit. Pero sana, dahil sa dami naming nahuhuli. Kaya isa rin kasi dahil naging deterrent na kami, dahil nakilala kami sa dami namin na nahuhuli at nakapakulong, at alam nila CCTV namin talaga, working talaga. Kaya sabi ko, kung dito lang sa barangay ko, definitely ang baba. Siyempre, ang unang advice ko dyan, hanggat maaari, after ng class, uwi na sa bahay. Pero meron talaga instances na may kailangan mag-stay, like may mga projects or something, research. Iwasan natin unang-una dumaan sa lugar na malidilim o konti ang pedestrian. Like, pagdating ng gabi sa Espanya, kung late na yun, halos wala nang dumadaan dyan. So, iwasan natin yun, especially sa malidilim na lugar. Yung mga gamit natin, as fast as possible, lagi nasa harapan, lagi natin i-double check. Kaya nga meron na kasalisihan. Thank you very much, Chairman. Sobrang nakaka-reassure yung feeling na pag nandun tayo sa dapitan, safe talaga tayo, no? Oo nga, MJ, and how I wish talaga na dumami pa yung mga technology-equipped barangay halls dito sa atin, lalo na sa Manila wherein sobrang talamak talaga ng mga modus. Well, syempre, totoo yan. Pero we also have to keep in mind na hindi naman pwede nakadepende lang tayo dun kaila barangay chairman or dun sa mga authority. Kasi, sabi, di ba, ika nga nila, it always starts with the self. Kaya when we return, bibigyan namin kayo ng tips and advices na sure namang makakatulong sa inyo. Only here in the show, which makes you smarter by experience. Street Smart! Good afternoon ulit, Thomasians. We are back. So kanina, nakausap natin si Chairman with his insights, statistics, and variables about the issue. Yes. So actually, as we have mentioned earlier, hindi naman talaga dapat nakadepende lang tayo sa mga government officials or tulad sa mga authority like sila barangay chairman, di ba? Kasi aminado naman tayo, it's not physically possible for them to monitor every single thing. Yes, kaya tayo dito sa Street Smart, magbibigay tayo ng mga tips and advices na sure namang makakatulong sa mga sa ating mga students. Yeah, here is Zassy Iral for The More You Know. Hello mga Thomasians, andito ako ngayon sa barangay ni Chairman Harry Nagal para magbibigay siya ng tips kung paano makaiwas sa disgrasya. Tip number one, huwag maglabas ng phone sa kalsada at sa public vehicles. Sa harapan para hindi madutultan. Tip number 3, huwag maglakad sa madilim na lugar paggabi. Tip number 4, iwasang magdala ng maraming pera. Tip number 5, huwag makipag-usap sa mga strangers. Tip number 6, magdala lagi ng pepper spray para prepared sa mga lugar na hindi safe.
bakit? Dumaan sa mga lugar na madaming tao. Thank you, Sassy. Those tips were really helpful. Well, kasi naman, di ba, aminado tayo na kahit yung mga iniisip nating simpleng bagay lang yon, yung mga in times of probable danger talaga, pwede naman kasi talagang makasave yung mga ganong klaseng life hacks, di ba? Well, how about you, Aryan? Ano bang ginagamit mo mga precautions? Well, ako kasi, since commuter ako, yung ginagawa ko is yung bag ko, kailangan nas, lagi nasa harap ko pag nagko-commute ako. And lalo na, yung kapag nagbabayad ako ng, ano, ng pamasahe, kailangan meron na ako yung saktong amount ng pamasahe kesa maglalabas pa ako ng wallet na nandun yung bills. Dapat meron ako coin purse na nandun yung mga barya. Oh, alam mo, medyo similar tayo kasi for me naman, kailangan nakahook yung ano, bag straps ko sa shoulders ko. Payo nga yun kasi ng ate ko, imagine na if nakalagay lang sa lap mo or parang ang loose lang talaga, then madali talaga siyang masasnatch, di ba? Alright, so... Kaya naman, it is a privilege for us, Flux Productions, na makasama namin kayo for 3 episodes while discussing issues that concern us all. Really hope that we have been able to convey all these issues and experiences sa inyo to make you wiser and smarter. Kaya naman, we hope to see you again on our next production, Syncomania, because we will always have the top 5 for you. I am MJ Montepiedra. And I am Aryan Benvenuto. For the last time, thank you very much for tuning in to the show, which makes you smarter by experience. Street Smart!